So we are back again mga badi at welcome na naman sa ating YouTube channel. For the latest video mga badi, tingnan yung meron akong gamit na condenser mic. Pinili ko sa TikTok. Ito pala mga badi. So follow nyo ko sa TikTok mga badi kasi sobrang mura lang po nito for almost 700 lang. So yun mga badi, ito ang pinakaunang gamit ko para sa pag-react mga badi. So for the latest video mga badi ay gagawa na naman ako ng reaction video sa kanta ni Flo J na High Score. So yun mga badi, at i-react yung high score niya. So makikinggan natin siya at i-react at let's review. So let's go. Yun. Beat pa lang mga bali, lakas na. Hindi ako magpipigil. Hindi magtitipid. Gawin ang dapat kong gawin. Yun. Wala magagawa ko rin. Ang init. Ang araw maging icon. Kaya ko si Idol. Sobrang hot. Nice. Tanong ma-score. Toasty! Pagdating sa ring. Maging icon. Gusto ko si Idol. Pinchag ako tina times 4. So ang beat pa lang mga bali, no? Sobrang lakas na ng beat ni Flo J mga bali. So yun, sobrang lakas na parang baril. Parang baril mga bali. High score talaga mga bali eh. So yun. Malakas. So ito, let's go. Parang rifle. Kakagat sa fake. Iwas ka sa pag. Lakas talaga siyang mag-rap mga bali, no? Depende yan kung paano ka pumwersa. Talaga namang Bahay ng pasensya. Pangunahing diferensya. yan. Ang kanadong ka magapit. Nakakampante. Sana kuha mo yung phone. Ito talagang napakagusto ko kay Flo J mga badi. Kasi sobrang galing niyang gumawa ng rap. At sa mga lyrics niya mga badi, sobrang unique. At the way siya mag-rap is mabilis. At parang katulad siya nila Glock 9 na yung malakas mag-rap mga badi. Sila para siyang ganun mga badi. So siya ang isa siya sa mga idol ko sa pagra-rap mga badi. Sobrang linis niyang mag-rap. So yun, let's go. Mula simula hanggang sa dulo. Dapat isagad mo yung laro mo. Dapat lagi nakatutok. Beat pa lang oh. Beat pa lang. Idol, malamay. Lyrics pa. Kilalang magaling. Yan. Balang araw maging icon. Kaya ko si Idol. Yeah. Pinchag ako tina times 4. Sa damit mga bali, talagang napakagusto ko si Flo J mga bali, the way siya manamit mga bali. Kasi sobrang unique at talagang style talaga ng mga rapper mga bali. Let's go. Kasama na sa laro. Talagang natural ang madapa. Di ka dapat di ka dapat ang ihina. Yeah. Tama. Kung matalo manalo, hanapin kung saan ka mali. Malaman mo rin kung saan mo kailangan. Grabe ng gold niya, no? Yung pinakamagaling na ikaw, paano ba? Maganda ng jacket niya. Dapat wala kang pagkakataon na pala. Malambot na binte. Kailangan buuan dibdib. Yeah, yan talaga. Sa sarili may bilib. Gustong marating. Sis! Sa marami kahit na paunti-unti na balang araw maging icon. Gusto ko kagaya ko si Idol. Yan. Sa basketball pala to. Talagang high score talaga mga bali. Pagdating sa ring, balang araw maging Ay, nakasama na dito si Kuano. Ano yung basketball sa ring? Wala. kaya yung tiyag ako tina times 4. Ooh. Rifle. Yeah. Pa rin yung balang araw
maging icon. Yan. Kagaya ko si Idol. Michael Jordan nung ma-score. Kailangan magaling. Yan. Ring balang araw maging icon. Kagaya ko si Idol. Idol. Sobrang angas talaga niyang gumawa ng rap, mga badi. Pati music video, mga badi. Kaya niya talaga makipagsabayan sa lahat, mga badi. Mayudik. Blending. Wow. What a nice. Yun na nga, mga bali, no? Ang ating reaction video. Yan! Pagkaka naman tayo dyan, no? So, yun mga bali, ang reaction natin sa kanta ni Paul na high score, mga bali. So, sana high score ako, mga bali. Sa lahat ng tumitingin dito, mga bali. So, I hope you enjoy the vlog. So, yun yung reaction ko kasi talagang idol ko talaga si Paul G, mga bali. At sana nagustuhan niyo ang pag-react ko, mga bali, no? Kasi may kasama lang akong condenser mic. So, I hope you enjoy and don't forget to subscribe, mag-like at mag-share sa bawat video sa aming YouTube at sa aming FB page. Salamat sa lahat na sumusuporta. At yun na bali, thank you sa lahat. At everything you do it with love.